Dito na. Eh. BH na to lahat. Hindi ganyan lang. Nakadaan na po ba kayo dito, sir? Saan po kung kumakanan kayo, diretso po? Kaliwa. Diretso natin na ano? Oo, saka na tayo pag ano? Kaliwa yung dinaanan ko. Alam ko yung kanan yung nakikita sa YouTube eh. Tama sa kasi magkanan. Dito, sama po ba kayo sa Dardaas Nizas? Oo. Tara, dito na tayo. Ba't ano bandan to? Sa yung pagkumanan po, ay ito yung palabas na doon sa may court. Ay sa highway na? Opo. Sige, sama na ako sa inyo. Ganda na, kawawain natin sa gabi yan, oh. Dito tayo. Doon, maganda, mapunta. Doon ka natin, gumagano'n. Sa doon. Kung kasama matumba. Pwede ko naman. Nakakasal po kayo pumunta dito, Kangkal? Ah? Sir? Ngayon lang. Bike lang po? Oo. Sabi ka, tumatalbit tayo bumili.
Patuloy lang. Pero maganda ito mabilis. Bilis natin. Kapit ka naman, kapit na. Atin natin ano to? Masakit kasi dito. Sir, meron din pong trail dito. Oh, galing ako dyan kanina. Ay, dito po kayo punta? Oo. Ito yung trail po. Oo, dito pa lang. Di ko kaya. Ang hirap na. Dito na dito. Dito po natumba. Ah, Ito ba pababa. Yung pagkatapos po niyan, yung sa may pababa. yung lusong? Opo. Oo. Pangalawang lusong. Ha? Ano po? Bakit di papuntang Basura Trail ay? Ito yung basura trail. Ba't basura trail tawag? Ha? Ah, Huwag mong dadaanan yung iba, yung may mga drop. Oo, susunod ang husunan mo. Gasto Hindi, daw. titira ko dun sa drop, iwasan mo yung iba. Makikita mo Ano ba naman. yung mga Oo. drop down? Mababa ba lang? Oo, mababa lang. Parang gano'n lang sa sisip. Sunod ka na si Rin. Sobrang alikubok po, sir. Oo, sige. Ito hindi ko alam tungtan. Hindi ko makita. Likabok.
Sobrang layo. Tile. Sensor ko. Meron daw, may daan. Taas naman yan. Dito rin labas dun eh. Yung kanina po. Yung isang trail. Ah, nag-loose yung. Ah, higpitan ko yung preno ko.
Oh.